Uy, may sunog dun, oh. Grabe yung sunog dun, guys. So, yun. Ito na ito. Aside from my soul, there goes a sight, there goes a sight. Now there goes a sight from my soul. There goes a sight from my soul. What's up mga bay, mga go? So it's your boy Bisaya and welcome sa aking channel. So guys, ngayong araw na to, panibagong episode. So panibagong gala na naman. Woohoo! So tayo pa pupunta ng COGON Market. Bibili pa tayo ng sapatos dun guys na ukay-ukay para gagamitin natin sa ating adventure sa susunod na biyahe. Dahil nasisira na yung sapatos ko na ano guys, na pang lakad ko, pang gala ko. So ayun, kailangan natin bumili ng sapatos na mamahalin, kundi second hand. So ukay-ukay galing guys. In short, ukay-ukay. Baka this week may bago pa tayong biyahe, may bago pa tayong adventure na pupuntahan. Abangan nyo na lang po yan guys, bago nating susunod na biyahe. So guys, sa mga hindi pa nakakaalam, ang Cagayan de Oro po guys ay isa sa pinakamalaking ukay-ukay market dito sa Mindanao. Sa episode na to, ukay-ukay challenge tayo sa halagang 500. So sa halagang 500 guys, sana makakabili tayo ng sapatos. Tag 100 din sa te? Oh, dili sa ubos. Karon din na naka-kwante. Dili sa klase. Depende sa klase. Walay tag 500 din ate. Dili lang. Dili. Ayun guys, meron dito sa ano, sa Ami dili ana tatangan. meron ako nadaanan na mga bilihan ng sapatos na ukay-ukay. So baka meron tayong magustuhan dito. Otra man yan listo na pa. Baka meron tayong magustuhan dito guys. Mga maliliit ko.
hanap pa tayo. Marami namang ukay-ukay dito eh. What's up guys? So dito tayo ngayon sa COGON market. Yun na nga. Naghahanap tayo ng sapatos na sa halagang 500 pesos. Kung mayroon ba tayong mabibili guys. Sana guys meron, no? So ayun na nga, maraming klaseng sapatos dito. Mga original naman to, boss, no? Ayun, mga original na to lahat guys. So tingin-tingin tayo guys. Ayan po. Ayan. So iba-ibang klaseng brand po to guys. Ano ba, sagpila yun nani? 800. Ayan guys, 800 to guys, Adidas. Medyo ano siya, ganda-ganda pa. Parang gusto ko to guys. Extra. Pa siyang sira guys. Ayan. Tingnan natin yan. Ayan. Medyo ano pa siya guys, bago. Medyo bago pa yung kanya. So 800 pesos daw to guys. Ayan. Adidas. So balikan natin yan. Ito maganda din to eh. Nike. Ano siya? Ayan. Pero ito. Ano yung nanay ba sa pila? 1,000 siya. 1,000 daw to guys. 500 last price ane. Try natin to guys kung kasya ba sa atin.
Ha? Oh, sige, sige. Ayun guys, may nabili po tayo halagang 500 pesos. Ito. Kaya bigas po yung kanya, yung front niya. So, dito niya lang makikita yan sa COGON market guys. Yan. So, yan guys, halagang 500 pesos. Actually, yung original price ni Kuya, 800 pesos. So, binigay sa atin ng 500 pesos. Thank you. Eh, inayos lang yan. Ay. Okay na, okay. Yun. So, okay na siya guys. Ito na yung 500 pesos challenge natin. Yun. So 500 boss no. So andito pa tayo ngayon sa COGON market guys, kung saan makakabili tayo ng mga mumurahing sapatos. So dito lang. So maraming salamat. At tayo uuwi na guys at lalaban natin yung binili nating sapatos. Ayan, dito lang yan sa may ano guys, sa may COGON market. Tapat po niya is Gia General Merchant guys. So sa halagang 500 pesos nakabili po tayo ng magandang sapatos. Ayan, marami dito guys, maraming mga klaseng sapatos. Ayan. So tayo ipauwi na guys, let's go home.